May dahon eh. Parang hindi siya may kape. May bubble. Hello mga Seswang! Magical Touch here! And welcome again to Rhuel Cortez Vlogs! Nandito na naman po tayo sa panibagong video na mayroong kayong bagong matutunan dagdag aral at kaalaman. At kung gusto mong malaman kung ano-ano ito, panoorin mo to hanggang dulo. So for today's video is all about unboxing review. Pinadalhan ako ng isang company ng gamot sa Buhok. That is Brazilian Blowout. Itong company to is KeraGala Diamond Brazilian. So pinadala nila ako ng gamot para i-review at dumating na siya. Charan! So special delivery ito from Lazada. So i-unbox natin siya. Titignan natin kung ano itsura. Kasi meron silang bagong gamot. Gusto nila dumami yung customer nila at gusto nila ipa-review itong product nila. So, nandito ako to the rescue dahil tumatanggap ako. Actually, yung sa page or yung may-ari, yung admin dun sa page is friend ko na kilala niya ako na nagbablog ako. So, ito yung product niya. Pinadalhan niya ako kahapon. Mabilisan lang to. Pagkausap namin kahapon, pinadala niya agad ako at kanina dumating. So, talagang mahal ako nito. So, ipopromote ko yung ano nila, yung product nila. Na-try ko na to dati kasi nakabili ako sa kanila. Pero ibang scent, ibang amoy. Dati is vanilla scent. Pero ngayon, tong scent na to is yung tinatawag nilang bagong labas na bestseller daw nila ito eh. Itong premium quality, the #1 salon choice, wild coffee, best for rubberized bleach hair. So, ibig sabihin, kapag bleach ka, treated hair, yung buhok mo, pwede ito sa'yo. Bagay na bagay ito sa'yo. So, magbabagay yung strands ng buhok mo at hindi na siya magbaband. So, yung isa is, pares lang naman sila ng effect. Depende na lang to sa pang-amoy ng customer mo, kung ano yung gusto ng customer mo. Kasi ako, ang ginagamit ko talaga na scent na Brazilian Blowout is vanilla. So, favorite scent kasi yun ng mga customer ko. So, ito siya yung, ano naman niya, kita ba? Ayan. Ito yung strawberry scent nitong Brazilian na to. So, dalawa to, pinakita niya sa akin. Actually, pwede ko raw to gamitin for personal use. So, itatry ko to sa mga customer ko. Tulad, pag may customer ako na bleach hair, itatry ko to. Trusted ko naman na to, kaya gusto ko lang itry yung amoy. Kasi, yung scent lang po ang pinagkaiba nitong dalawang to. Actually, tatlo to. Yung unang ginagamit ko is vanilla scent, ayun po yung ginagamit ko. So, ito po yung bagong labas nila na Brazilian Blowout, ang tinatawag nilang wild coffee. At ito ulit ang tinatawag nilang strawberry. Sana, maganda to. Pero alam ko pare-parehas lang naman yung timpla nito. Pero, pinagkakataluhan lang nila yung scent sa gamot. Kasi depende to sa customer mo. Katulad kapag ibang customer kasi ayaw nila na masyadong hapdi sa mata, masakit sa ilong, at mausok. So ito, natry ko yung vanilla scent nila. Hindi naman masakit sa mata at hindi rin ito mausok. So ang ganda kasi nagulat ako. Sabi niya, nagbablog ka pala. So baka pwede vlog mo tong product namin. So pinadala nila to para pang personal use ko. At ito naman po yung papel. Ayan. Nandito yung nung page, nung nila, nung store, yung page, yung contact number, kung saan matatagpuan itong company na ito. So, sa mga gustong bumili,
ng Brazilian blowout for personal use. Highly recommend po itong page na ito na KeraGala Diamond Brazilian. So, kilala talaga sila sa Brazilian, pero marami silang mga product na pagdating sa pagpapaganda ng buhok, mga pangkulay, pang rebond. Pero itong brand nila na KeraGala Diamond Brazilian is kilala sa Brazilian talaga kasi dito sila nakilala. So, sa mga gustong bumili, ilalagay ko po sa baba, sa description, yung ano nila, yung link ng store, yung link ng Shopee store nila, yung link ng page, at yung link ng Lazada, at pati Facebook nung may-ari nito. So, highly recommend ko ito sa inyo. So, ang ganda ito siya. Pinadala nila ako ng 150 ml. Syempre, hindi matatapos tong video na to kung hindi natin aamuin at bubuksan. Kasi, importante yun eh. I-judge ko na. Hindi, titignan natin kung maganda yung amoy. Kasi, ang ganda ng packaging eh. Ayan o, diba? So, itong 150 ml na to, ano nito eh, ano nito sa buhok, kung ilang tao ang magagawan is depende. Sa sachet po kasi, 35 ml or 30 ml, 25 ml, ganon. Isang tao na po yun or isang buhok. Ito, dahil 150, so siguro mga limang, ano to, mga limang buhok. So, ito na. Unahin natin amuyin yung strawberry. Uy, downy. Ang bango. Wait lang, sarap. Okay, mabango. Hindi masyadong... Usually kapag strawberry, diba? Understood natin na strawberry. Tapos, medyo ano sa ilong. Talagang tumitira sa ilong eh. Ito naman, wild coffee. Amoy natin kung wild coffee. Siguro kaping barako yun. Parang hindi siya amoy coffee. What? Itong wild coffee nila. Parang amoy ano lang. May bubble gum. May bubble gum. Hindi siya amoy kape. Pero scent niya wild coffee. So ito palang ano, strawberry is para sa 3 times collagen, ang binibigay niya, and 3 times argan oil, and 3 times protein. Ayan, nakasulat. Tapos, itong wild coffee naman, para to sa bleach hair, sa rubberized na buhok, dagdag ng kulay, ito. So, ibig sabihin, mas maganda to. Kasi, ayun yung trabaho niyang gagawin sa buhok eh. So, ito po ang ganda. At maraming salamat dahil tinapos mo tong unboxing review na video ito. So, kung bago ka lang po sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel, Rhuel Cortez Vlogs. And don't forget to like, share, comment, and don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa every week na upload ko. So, yun lamang po mga seswang. Hanggang sa muli natin pagkikita. Maraming salamat po and God bless and I love you all.